dahil hindi pa kami nakapagpagawa kay Boss Russell ng kami. Mga kasaksi, good morning sa ating lahat. No? So nandito tayo ngayon sa Bautista, Pangasinan, mga kaksid. At nandito tayo sa farm ng isa sa mga nag-avail ng solar water pump dito kay AJ Farm Tech, mga kaksid. So yun, pinuntahan natin at titignan natin, mga kaksid, yung lakas ng buga, no, ng kanyang solar water pump na nabili. So dito parang 3 panel ang kanyang nabili at 2 HP na D3 ang kanyang nakuha na pwedeng ano siya, parang hybrid siya na pwedeng saksak sa kuryente, mga kasaksid. Yun yung nabili nila, madam. So yun, mga kasaksid, tara silipin natin at talagang tingnan natin kung gaano kalakas yung buga ng tubig ng solar water pump. Ngayon ay alas 9, mga ganyan. So alas 9 ngayon, titignan natin kung gaano kalakas yung kanyang buga ng tubig. So yun, let's go, mga kasaksid. Pinapatay ko dahil hindi pa kami nakapagpagawa kay Boss Russell ng kami. Yung switch niya ba? Ito naman yung kanya, buga niya. Tapos 45. Naka 45 siya. 45. Minsan hinihinaan ko din dahil baka tumibag. Pero hindi na siguro dahil ganda rin yan eh. Ayos na, sir. Makakam na yan eh. Na medyo matanda na ito yan. Okay. Ganyan siya. Okay. Ilang horsepower to, sir? Ilang horsepower? 3. 2 horsepower. 2 HP na 3x3. Ay, 2 HP siya. 2 HP. Na 3 by na 3. Hybrid na. Pwede po yan sa kuryente. Oo, meron sa Saksakan. Ito yung pwede para sa kuryente. ibig sabihin, pag may inverter kami sa battery, pwede siya. Basta ang output ng fan, 220 na. Yun. 3 panel. Yung by pressure siguro pag nakaano na kami, siguro ko pa isa. Ayun. Kasi minsan, pag tayo bandang test media, pag humangin, medyo malamig. Medyo malamig. Hindi na siya, hindi na kaya i-sustain yung galing dito. Doon sa ganitong oras hanggang alas 2, yung start ng unit. Bagas yung dire-diretso naman. Ito, mga saksid, yung 2 horsepower na D3. So ito yung nabili nila, sir, kay AJ Farm Tech. Ayan, grabe yung lakas ng buga ng tubig. So may isa ng nila dito, mga saksid. So ito naman yung panel. Yan, 3 horsepower na, ay 3 panel naman siya. 2 horsepower na D3. Ayan, mga kasaksid. So yun yung prove na 2 horsepower na itong nabili nila, sir, mga kasaksid. Yan di kuryente. Pwedeng di kuryente siya. Pwedeng may saksakan siya sa gilid. May saksakan siya dito. Pwedeng kuryente, pwedeng solar. Pero magdadagdag pa sila, sir, ng isang panel para maging 4. Maging 4 tong niya. Yan, lakas kasi
Dire-diretsong ganito kalakas sir, no? Hanggang mamaya alas 2. Ito, Oh, grabe, no? yan, ganyan. Oh. Huwag lang siyang natabihan ng ulap. Oo. Oh, pag natatakpan ng ulap, may time na ganun eh. Medyo, Oh, ihina yung ano niya. po. Siguro po, pinakamaaga na yung kwan, alas 8:30. Basta kaya niya nang itulak yung kuryente na galing dito. Minsan kasi kapag yung medyo maaga, hindi niya kayang i-sustain yung kuryente niya yung galing dito. Kaya kailangan talaga 4. So, opo, ang purpose ng 4, kahit na medyo may takip yung na kanyang araw, dire-diretso pa rin daw, hihila mararamdaman niyo. Pag nag 136 siya, parang pag nag 105, yun, delikado na yon. Kaya kung 4, kaya niya pa rin, Kaya niya pa kahit na 105 kasi ibig sabihin nun yung hindi ko lang maipaliwanag. Alas 3, kayang-kaya pa yun sir, pag-apat na. Minsan 4:30 nga po, 4:30. inaabot pa ako eh. Basta't maganda lang yung Yung sikat ng araw. Oo, wala siyang ulap. Yung guys, Ganyan siya. time check 9:43. 9:43. So mamayang lunch, baka Ayan. after yan lalo. Talagang tirik na tirik yung araw. Libreng-libre ng ano, pag-ano ng pump. Kung sakali po, pero nakakapag-request kami ng Naman eh. oo, para yun din nasa, may tubo pa kami doon sa dulo. Gusto ko sana, mapasmakan din, na yung mapractice namin yung, ibig sabihin yung, mailipat-lipat namin para pantay yung gamit. Pwede sir. May benta po tayo ngayon. Ganito po. Okay. Hanggang dun lang naman po, para at least dalawa. Okay. Para pag nagsibuyas kami dito, kaya na namin, Kayang-kaya na. Oo. Kahit ito lang, kaya na ito lang. Mga ilang hectare po itong pinapatabugan nito? Ay, ito lang po yung nagagamit ko kasi ang talagang pinakamaluwag na lupa na may tanim ko yun sa baba. 1.5 na mais, 1.5 na isan. Kaya nangyayang ka pa ngayon na lang kami, kailangan sinunod sana. Binabalak ko din, binasa kami ng katang Opo. na Adidas. Kasi Adidas, Adidas yeah. kami yung tubo doon sa baba. So, kami 38 yung sinabi mo sa akin. Opo. Hanggang 39 hanggang yun ang bigyan ng quotation niya. 38. Pag nakaano ako, para yung nandoon, kuha yan hanggang yung dalawang, at malipas ng area na yan. 1.5 yung may kami, 1.5 yung wala. Tapos ito, ay hanggang hanggang dyan sa may Ganyan yung buga niya. No? Certified siya ngayon. 38 lang kami yung At na rin. Pero may big naman na 1 ayun. Ito kasi dito, yun yung buong Yun po, dos. Adidas na, andyan na. yung Sa depress kasi mo, 1 month na yung sila. kaya nga po nung bumalik ako doon, kami kinuha ako yung piyesa. Sabi niyo mga Yan mga kasaksid. Oh. 123. parang umabot ko ng gawa namin unang nilagay. Sinimentan niyo pa itong bago ito mo. Oo, siniminto namin. Kasi talagang ganito sinasaka namin hanggang dito. Kaso talagang ito talaga, wala kasi kami mapaglagyan na alam namin safe. Pero pinapabantayan ko pa nga, may tubo ako dyan. Pinapabantayan ko para kahit pa paano,
alam ko na check siya. Tapos minsan, parang nagkaroon ng ipo-ipo dito. Umangat ito. Ilagyan nila umangat siya. Muntik na. Muntik ng ano. Sana yung tatanungin ko din sana sa inyo kung paano yung parang paano pag bibili ka ako yung sana may brace na rin. Parang bigyan po natin ng bracket. No, may pwedeng ano na. Kaya lang, I-flip mo. i-flip na lang dito sa may ano. So, Tapos doon sa bili. Kasi dito kayo, hindi ko lang matandaan kung ano yung... ganda itong ano, kahit na anong oras, basta may araw. Talagang... Maganda siya. Magandang investment. Marami na ang tumingin dito, pati si Vice Mayor namin. Oo, pinuntahan niya. Tinignan niya talaga na, ano, sabi niya ganun. Ay, mamueng, sabi niya, gusto ko rin yan. Sabi niya, marami silang pumunta dito. Si agricultural technician namin, si Menro namin, dito lang, tinignan nila. Ang ganda naman, sabi nila ganun. Ang taas ng gasolina, ang taas ng todo. Sa mining nga eh. Oo, hindi mo alam saan kukuha. Oo. Ang kasagsagan ng kataasan, yun ako na-decide na sige, kumuha na tayo para investment yun naman. Wala ka naman ng ano, una pa lang. Yung una lang, medyo mahirap talaga. Siyempre, kailangan mo Set up mo eh. set up mo siya. Pero, in the long run, okay naman. Patubig kami ng patubig yun lang. Hindi niya kayang abutin yung mga nag-room sa baba. Hindi niya kayang maabot. Oo, malayo na nga. Kaya parang plan nyo maglagay ma'am ng ano. Isa pa, yung nandoon sa may ano. Kung pwede namin baklasin. Anytime pwede baklasin. Pero hindi kaya yun, ano, hindi kaya yun pagbabaklasin mo, hindi kaya yun baklas, lagay, wala kayang ano din naman doon. Hindi naman yun. Kasi yung fittings lang po yung tatanggalin natin. Yun naman po yung tatanggalin po. Hindi naman po ma-affect yung mismong pump natin. Buti naman po kung gano'n. Tapos yung mga sa wire naman po, mabilis lang siya tanggalin. Saka ibalik. Gagawin kayo naman po yun. Talagang design po siya na tanggalin. Sabi nila po. Talagang malaking tulong ma'am sa inyo. Opo. Malaking tulong. Solar water pump. Kapag magsisibuyas, hindi na Bibili pa bibili ng ng diesel. basta kung gusto mo magpatubig. Ito kasi yung pinanggalingan ng sibuyas. Ay, Ito, yan. Ito yung pabinhi ng Syngenta. Okay. Tataniman ko sana, kaso medyo kulang ako kasi hindi ko pa naano ito. Hindi ko pa naano yung nandun. Meron pa ako doon sa tatlo. Wala na akong puhunan. Dahil nandito na rin. Hindi ko na. Oo. Ayun, mga si ma'am na isa sa nakabili ng solar water pump dito kay AJ Farmtech at magdadagdag pa sila ng water pump para doon naman sa dulo na hindi maaabot. Ayan, dire-diretso, nag-ito kalakas. Di naman kayo natutuyuan ma'am kahit ano siya, dire-diretso dito. Maganda yung ano ng tubig. Maganda yung ano ko kasi doon. Preto din dito. Yung tubo. Yung ano ng Pagkabaw. Mas malalim ata. Hindi, 1.5 lang po ito. Oo. So, pag marami kang tubig, ang alam ko siyempre yung tubo ng pagkaka-install ng tubo mo dyan, pag maraming tubig, ganun din, magpuproduce din siya ng maraming tubig pag ginamit ito. Pero kung mahina yung tubo mo, kahit na maganda yung pump, solar pump mo, wala din. 124. Hindi daw nakapatol sa tubig. Kaya, Hindi daw na yung mais. Hanggang sa dito, ito sa parang pinisi hanggang sa labor.
Oo. 15 hanggang sa labor niya. Hours, like, pwede na. Ay, hindi ko inaabot lang. Hindi ko siya malamaximal siyang dalawang oras kasi ayaw ko rin ganito. Ayun, ano na. Baka mamaya maubusan. Tama lang din yung siguro mahaba lang yung 5 hours. Kasi tignan mo naman yung buga na, malambat, kaya mo ng buga ng kalahati. Bukas na naman ulit. Kasi pagka sinuloy-tuloy mo, baka naman bumigay yung kanito, yung supply mo sa, yung pondo mo sa ilalim, bumigay. Ayun, 25 ito. 25, maganda pa rin, oh. Kaya depende rin sa sikat ng araw. Pilit na pilit yan. So ayun na nga mga kasaksid, no, at naipasyalan natin sila sir at ang kanilang masasabi ay talagang nakasulit at nakatipid sila mga kasaksid nung nagkaroon sila ng ganitong solar water pump mga kasaksid, at hybrid mga kasaksid ang nakuha nila, pwedeng isaksak sa kuryente at pwede ring solar, kaya satisfied talaga sila madam sa kanilang nakuhang unit dito kay AJ Farmtech. Tara, sa susunod naman tayo mga kasaksid, let's go! Tapos papatayin ko na lang dito mamaya sa search. Ito namin naduhan. Meron ba ang available din?